ihahandog ng pasukin. Naman tayo kay sungkod. Bikig sungkod improvise. Ginoo ko. So guys, di ako karon sa kuan ilahang kagawad rin and then ning uli ni si Jadatos kuan na wa pa yung taon na operahi di ay kay gi-postpone kay ang COVID sa Tagbilaran is grabe. Nag-surge ko na ang COVID sa Tagbilaran, so gischedulean sa buwan February, this February, pero ako na paghinay ako na pizza nga gikuan, so na mga taon pa na siya inja na idahang improvise nga ako Ginoo ko bugat nagarong nagawad kay ning naman laya naman sakit di samang ka ning lahos kuno kang atos kuan inso nagwas insong baboy nanguwag ba kag inso katong lagi nga daw katong kawan anay ya rabutaman nila juduro anak nangabot ko dito tanaw sinanay dito ba kay dito sila tayo nila nga trapal ta init man kung makayaw so muna itong latest nga update guys kan nag-schedule ni sila si Jang operahan January 29 di ba mo to no jawa na dayon kay mo to nga naay problema ang Tagbilaran nag-surge sa COVID then muna nga gi-risked ka kalima na kuno sila nga tog Tagbilaran kay kalang naay katong laboratory katong tutuan da pay napalaw kay mo lagi gi-risked so karong buwan na ang isang schedule sa opera nagantos pa yung taon na kay saan man jud magpaabot man jud sa kuan schedule sa doktor kay di naman di ba jaron basta-basta jud inja ning mao po nang ning kuan lagi ang ning kuyana po kuan sa Tagbilaran problema sa kuan so mo na nga gi-risked inja dito naghinahinay taon ni sa kuan ngadto nagkuha na isang sinina inja na naanad nagkasukag sangkay-sangkay mugamay ra man ang tiil na gamay na bitaw libo ko bahapon din mabasa man dari ni jadi kini mo di pa po na ipatangtang naman po pwede ba tangtangan daw ang tangtangan ni mo ligas at kuwang gawa may stopper dare ngana sa laman meron mo yan katulog na dyo pero pa hindi mo na tama kamutan ba say masamat pa so kumusta naman yung mga financial naurot-urot na siguro tong kanapay unsa man tong kanahon na tong kobrahon tong nabilin nga 2080 or kuan pa jud to reserve pa to kuan na may nabilin nga kuan may nabilin nga 2080 na tong kobrahon
Apon na to. Balik na nga. Anig balik. Katong noong na nga nakalimot ko dito sa yubak sa motor nila niya. Manahan na da, kahit po man isulod ng yubak. Lagi mo yung taong panggasto dan eh. Kayo kuan tong kuanon unsa gali kay tiyo ba pug magpabuntas ra pug og kinahanglanon jud wa pa man jud na ako braha makakita to danheng kuan kay bawa man to kay mo reflect man to sa ilahang kuan pa man tong gihuwat og kuan og unsa jud imong desisyon basta kay kahibaw ka nga nay nabili. Kuan napi ang lagis mama. Napi ang pugizang tiil o lupo na. Ito ilas silingan ilalin eh. Itampoy sa kuan natapilok mampas mama. So mo ni guys ang atong latest nga kuan update sa itong pasyente nga gitabangan dinhi sa barangay Kabatang na nagantos pa yung taon si Jada na isang kuan gumikan sa otro ang schedule although diha na to schedule sa gi-postpone man gumikan sa problema sa COVID. So manay karon nga na nagantos pa yung taon si Jada nagtaguhat yung taon si Jada ning sangkay ni siya nga binuhat 30 taon Ginoo ko bugat ko no. Gikubal ako. Oh, nabay maloy mo diha basig na mo inganain tong sangkay atong ikahatag danhe. Loy taon po ning nagtaguhat 30 taon danhe na entaw jang binuhat nga kahoy para laman jud makuan. Ano yung katong nagatod na og motor. Lagi dibuhatan jud in taon dai. Dali ang linya ibuhatan sa COVID eh. Isura man di barog-barog. So man isang sitwasyon guys. Huwag na mo yung mga kuan nga. Ato na mangyatag. I-PM ra lawang ko or comment ra kung kuan atong tiwason ni si Jagtabang. Basta kay kanang isang operation is libre ni si isang operation sa ang ato orang kuan is kanang panggastos sa ospital na kuan. So iniratataman guys gabi na again ni ata sa bahay ni Kagawad Reneria Evangelista Kagawad sa Kabatang barangay Kabatang mo ni tayo ni ampon na ni wala isang public service so yan na yung mga kagawad so hindi na lang tataman guys so again thank you so much again isa to din na ikaluoy na malamong kasing-kasing 9 taon kahoy nga sangkay saklay na. Okay so bye bye guys, good evening, good hapon sa tanan, bye bye.